Where are you going? Ang agang nagising ni Ayla. Siguro mga 6 o'clock in the morning. Gising na siya. Oh, you're running out of paper? Okay, I'm coming. So, gusto niya mag-paint. So, dito ko siya pinag-paint sa kitchen kasi mas prepare ako dito. Kasi madaling linisin ba pag kumalat yung paint. Madaling linisin yung tiles. I'm coming! Try ko tong Mi Mode settings ng Insta360. Medyo wide talaga yung ano niya, yung background niya. So ayan, try natin to. Parang mas maganda tong Mi Mode settings eh. Ayun si Elle. Naubusan ng paper, humingi ng paper. Ayan. So try natin tong Mi Mode na settings. Parang mas gusto ko tong settings na to. Sige, paint ka lang dyan. At saka napansin ko dito, meron din pala tong ano, face tracking. Yung square, natatrack yung ano mo, yung mukha mo kahit saan ka pumunta. Sinusundan talaga yung mukha mo ng yung square face tracking ba tawag doon. So ayan. Nice. Ayan na yung ginagawa niya. Yan yung isa. Mabilis maubos niya yung paper mo, Ayla. Yan yung paint niya. Ito yung isa.